Ang Catholic Church o kilali din sa tawag na Roman Catholic ay ang pinakamalaking Christian Church na may 1.3 bilyong baptized members worldwide as of 2019. Isa ito sa pinakamatagal at pinakamalaking relihiyon na malaki ang naging role sa ating kasaysayan. Ang amin pong relihiyon ay pinamumunuan ng Papa na nakabase sa Vatican. Sumunod ay ang Cardinals Monsignor o Bishop at Parish Priest. Ang pagpapari ay isang mahabang proseso ng pag-aaral bago sila maordinahan ng mga banal na utos o holy orders ng simbahan. Ang mga pari ng simbahang katoliko, bago ang kanilang ordinasyon ay kinakailangan nilang tumanggap ng vow of celibacy. Dahil ayon sa teachings ng simbahan, matapos na matanggap ng mga kalalakihan na nagnanais na magpari ang sakramento ng Holy Orders, ay siya na ang tatayong representative ni Kristo, Persona Christi Capitis. Sila din ay tinatawag na Father o Ama ng Simbahan. Iginagalang naming mga Katoliko ang aming mga pari at hindi po namin sila sinasamba. Ginagalang namin sila dahil sila ang tumatayong representative ng simbahan para sa pagpapalaganap ng salita at, at doktrina ng Diyos. Sila din ang nag sa mga tao para sa kanilang ginagawang pagsamba. Ngunit may mga pangyayari na talaga namang nakakagulat ang sumisira sa malinis na pangalan ng mga kapari ng Catholic Church dahil sa ilang mga miyembro nito ang nakagawa ng mga bagay na talaga namang hindi katanggap-tanggap. Ang kwento po na aking ibabahagi ay ang kaso ng dating pari na si Father Carolee Reward Israel. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. Noong March 2 ng taong kasalukuyan, sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ni Judge Dennis Mendoza ng Regional Trial Court Branch 4 sa Tugigaraw City, ay inaresto ng Lalu Police ang isang Catholic priest na si Reverend Father Carolee Reward Israel. Ang nasabing warrant ay non-bailable. Una nang naaresto ng NBI si Father Carolee Reward Israel noong October 18, 2022. Ngunit makalipas lamang ang dalawang araw ay nagawa nitong makapag-bail ng 183,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Ayon sa 16 years old na biktima, ay dati na siyang nagsisilbi sa kanilang parish church sa St. Vincent Ferrer mula pa noong December 2019. Nagsisilbi siya dito bilang commentator, choir at lector tuwing may pinagdiriwang na misa. At dito niya na din nakilala ang 29 years old na bagong ordain na paring si Father Caroly Reward Israel. Matapos ang ordination nito noong March 24, 2021, ay na nito sa nasabing parokya bilang assistant parish priest. Bilang isang pare, ay mabilis nito nakuha ang loob at tiwala ng dalagita. Hanggang sa isang pangyayari noong February 8, 2022. Ayon sa biktima, ay niyaya siya ni Father Carolee na kumain sa apari at dahil nga sa isa itong pare ay sumama sa kanya ang dalaga. Pagkatapos kumain ng hapunan ay hinatid siya nito sa kanilang bahay. Ngunit bago pa man makarating sa kanilang tinitirhan ay inihinto nito ang sasakyan sa di kalayuan. Kung saan ay bigla na lamang siya nitong hinalikan at hinawakan sa masiselang bahagi ng kanyang katawan. Ngunit nagawa niyang makawala dito at mabilis na bumaba ng sasakyan. Naulit pa ang nasabing pangyayari noong February 22, 2022. Nang muli siya imbitahin, ngunit sa pagkakataong iyon, ay dinala siya ng pare sa hotel kung saan na nito nagawang pagsamantalahan ang dalagita. Nagawa pa nitong kuhanan ng video ang ginawang kalapastanganan. Ayon kay Julie, hindi niya tunay na pangalan, ay hindi niya magawang magsumbong sa mga magulang dahil sa natatakot siya na hindi siya ng mga ito paniwalaan. At ang nasabing kawalang hiyaan ni Father Caroli ay naulit pa ng maraming beses na ginagawa nito sa hotel, motels, loob ng sasakyan at maging sa loob ng kumbento. Blinakmel nito ang dalagita na kapag hindi sasama o pumayag sa kanyang mga imbitasyon ay ikakalat nito ang malalaswang video sa social media. Hanggang sa isang araw noong October 2022 ay nakaabot sa kaalaman ng teacher ni Julie ang nasabing pangyayari na talaga namang ikinagulat nito hindi lamang dahil sa isa itong minorti edad, kundi dahil sa ang nasabing sospek ay isa pang alagad ng simbahan na dapat sana isang gumagabay at nangangalaga sa kanyang nasasakupang parokya. Ayon sa kanya, ang nasabing impormasyon ay kinwento ng matalik na ikaibigan ni Julie sa guro dahil sa nag-aalala ito dahil sa may mga pagkakataon umano na tinangka ng dalaga na magpakamatay. Sa initiative ng teacher ni Julie, ay agad nitong kinausap ang mga magulang ng dalaga at dumulog sa tanggapan ng National Bureau of Investigation sa Tugigaraw. Dahil dito, ay agad na nagsagawa ng plano ang NBI para sa ikadadakip ng suspect. At ang nasabing operasyon ay kanilang isinakatupara noong October 18, 2022. Nang makatanggap ng tawag ang dalagita mula kay Father Caro Lee, ay agad nitong isinangguni sa mga tauhan ng NBI na agad namang nagtungo sa kanilang tinitirhan. Nang ganap na alas 7.35 ng gabi, ay may isang Toyota pickup ang huminto sa lugar sa di kalayuan sa bahay ng biktima at sumukay doon ang dalagita. Sinunda naman ang mga naka-standby na operatives ng nas ang nasabing sasakyan hanggang sa makarating ito sa liblib na tanima ng palay sa barangay Iraga, malapit sa Iraga Elementary School at Iraga Presbyterian Church sa Sulana, Cagayan Valley. Dito na nga kumilos ang mga otoridad at agad nilang inaresto si Father Karoli Reward Israel. Sa kanilang ginawang pag-aresto ay nakumpis ka nila ang, ang kanyang mobile phone kung saan ay nakakita sila ng mga malalaswang video na nakastored doon. Ayon kay NBI Director Arcelito Albau. Naging emosyonal naman ang mga magulang ng Dalagita nang matuklasan ang sinapit na pang-aabuso ng kanilang anak sa taong kanilang ginagalang at pinagkakatiwalaan. Ayon kay NBI Deputy Spokesperson Attorney Gertrude Paris Manandig, sa kanilang ginawang preliminary investigation, ang ginawang pangmumulestya ng pari sa biktima ay umabot ng dalawampung beses. Kaya naman, ito ay nahaharap sa kasong 20 counts ng acts of lasciviousness, voyeurism at panggagahasa na isinampalaban sa kanya ng 16 years old na estudyante ng isang private school at miyembro ng parish youth ministry sa Sulana. Ikinagulat naman ng Archdiocese ng Tagigaraw ang nasabing balita. Ayon sa kanila, si Father Caroli ay kasalukuyan ng tinanggal sa kanyang obligasyon bilang pare. Kinundi na din nila ang mali at di katanggap-tanggap na ginawa nito. Nagbigay din sila ng suporta para sa biktima ng nasabing pangyayari. Umami naman si Father Caroli Israel sa nasabing aligasyon, ngunit ayon sa kanya, ang mga nasabing act at ay consensual o may consent ng biktima. Ngunit ang nasabing defense ng sospek ay naging useless. Dahil na rin sa alibay ng biktima kung saan ay sinabi nito na binablockmail siya ng pari gamit ang masiselang larawan at video. Ayon sa ating batas, malino na sinabi ng Supreme Court na walang kapabaihan na sa tamang pag-iisip ang magkiklaim na siya ay ginahasa lalo na nga at ang biktima ay minor de edad. Karamihan pa nga sa mga nagiging biktima ng ganitong kaso ay pinipili na lamang na magsawalang hibo dahil sa kahihiyan. Kaya naman ayon kay Attorney Chris Lau na ang testimonya ng biktima ay sapat ng ebidensya laban sa akusado. Ang nasabing pangyayari ay talaga namang nakakapanggigil, lalo na nga sa katulad ko na isang proud na miyembro ng simbahang katoliko. Dahil sa pagkakamali ng iilan, ay nadadamay ang karamihan, ika nga. Ngunit ang nasabing pangyayari ay hindi sapat na basihan para husgahan ni naman ang pananampalataya at paniniwala naming mga believer ng aming simbahan. Magkakaiba man tayo ng paniniwala at sinasamba na manatili pa rin sa ating mga puso at isipan na igalang ang bawat isa. Sana po ay nagustuhan niyo ang malungkot na kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyo pong patuloy na panunood at pagtangkilik sa ating pong mga video. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong salubin at suggestion sa ating pong comment section. Thank you so much for and see you on my next video.